Hello fellow teachers! This is Teacher Peter and welcome to Teacher Peter Vlogs. Sa video po natin ngayon ay ating pag-aaralan at i-explore ang paggawa ng mga interactive games and activities gamit ang wordwall.net. Pero bago yon kung bago ka lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa aking mga upcoming uploads. At pag natapos mong panoorin ang video na ito, ay huwag mong kalimutang i-like at i-share ito sa ating mga kapwa guro in the field. Ayan. So, let's start our exploration sa word wall. So, i-open natin yung ating mga browser sa ating mga laptop or mga devices natin, kung ano available. Ayan, and then, i-open natin itong Google. Ayan, kasi dyan natin is search yung word wall. At yung word wall ay one word lang ha. Ayan, word wall. Ayan. At itong word wall na ito ay narinig ko lang siya sa webinar ng Aerotech last year. So, di ko pa siya actually nagagamit pa. Ayan. So, ngayon ay i-explore natin ang iba't ibang mga interactive games dito. And, ang word wall ba teacher ay safe? So, ang kanyang URL naman ay nagsisimula sa HTTPS. Kapag may S daw dun sa HTTPS, it means um, safe siya, secured, yung website na yun. Ayan. So, kapag na-search na po natin yung word wall, ito po ang lalabas. Ayan. So, i-click po natin yan. At since bago lang kayo dito sa word wall, ay um, magsa-sign up po muna kayo. Ganun po lagi, kapag bago lang kayo sa mga isang uh, website, mag sign up muna kayo, mga ganon. Yan, sign up. Sign up po kayo. And then, ako ang ginamit ko dito nung ako ay first timer, ay yung aking Google account. Yung DepEd account ko. Ayan. So, kayo po, pag wala po kayong account, ay magsa-sign up po muna kayo. Ayan. Sige, click ko yung sign up. Yan para po makita ninyo. Ayan, so sign in with Google ang gagamitin po ninyo. At kung inyo nakikita ngayon ay may uh, warning sa akin na karagay basic account limit reached. Kasi may account na ako dito. So hindi ako pwedeng gumawa ng another account. Oo, detected po nila yon Kasi nga ano, oh, mamaya sasabihin ko yung reason. Okay? So ngayon, dumako muna tayo sa ano, paano kapag nakapag-sign up na teacher, may account ka na. Yan. So, basta mag-sign up lang po kayo using your Google account. Opo. And then, pag nakapag-sign in na kayo using your Google account, ayan, pwede na kayo mag in. So, ako mag in po ako using my Google account. Ayan, sign in with Google. Yun po yung aking step na sinusunod. Ayan. So, pipiliin ko lang yung Google account na ginamit ko nang nag-sign up ako. So, ito ang ginamit ko, yung aking DepEd account. Ayan. Okay. After that, o, oh, diba? Napakatagal. Ayan. I-enter ko yung password ng Google account ko na yon. Dapat alam niyo yung password niyo ng Google account niyo na yon. Ayan. So, ito ang aking oh. ayan. Okay. And then, next. Next lang natin kapag na-type na yung password. Basta dapat lagi lang nasa isip ninyo yung mga password niyo. Ayan. Oh my goodness. Walang internet. Oh, again, again, again. Oh my goodness. Ayan. So, ngayon, kapag may account na po tayo, ang lalabas po dyan ay yung, um, kayo, wala po kayong activities na nagagawa dito. Ako kasi may nagawa na ako mga activities dito. Ayan. So, kapag bago lang po kayo dito, ang inyo pong gagawin ay, um, create activity. Ayan, magke-create po kayo ng activity. Pero sa moment na ito ay hindi ako makakagawa ng panibago activity. Kasi nga, um, nagamit ko na, no, na, nagamit ko na yung, ano, yung nine, ano, nine of my five resources. So, ibig sabihin po, may payment, no, may subscription ang paggamit ng wordwall.net. Uh, yun po ang ating ano, sinasabi ko na sa inyo na maaga pa lang, may bayad po ang subscription sa so wordworld.net Okay? So, kapag wala po kayong ano, nagagamit dito, meron pa po kayong free. Siguro mga nine times kayo makakagawa ng free activities. Pero pag nagamit mo na yung sham na yun, um, na ano na, naabot mo na yung limit nung no? paggamit ng mga activities for free. So, kailangan mo na mag-subscribe sa wordwall.net. Ayan. So, ako dito, mag upgrade ako. Ayan. Para makagawa ako ng panibago activities. Ayan. Ayan. Okay. So, ito po. Para maaga pa lang sinasabi ko na kapag gusto nyo mag-upgrade ng inyong account sa wordwall.net, um, ang standard ay 140 pesos per month Ayan. And, ang Pro naman ay 210 pesos per month. Okay? Para po ma-upgrade po ninyo yung mga accounts po ninyo. And, for this uh, time, ay, um, itatry natin i-upgrade yung aking account into Pro. Ayan. Into Pro. Ayan. So, ngayon po ay i-upgrade natin yung account ko sa wordwall.net into Pro. Ayan. So, mag-upgrade po ako. At, kapag mga ganito 'di ba ang kinakailangan pang upgrade dyan ay yung ating mga uh, card number, yung mga cards natin para makapag-subscribe tayo. So ano kasi ito, yung transaction ay uh, electronic. Ayan. So ang gagamitin ko dito ay ang aking PayMaya card. So kahit may PayMaya account ka nga sa ano mo sa cellphone mo pero wala ka namang card, uh, hindi ka makakasubscribe subscribe dito. 'Yun. Pero kung meron kang ibang card credit card, mga ganon. Pwede naman. Yun nga kasi di ako nakikredit card. So, ang gamit ko ay yung aking Paymaya card. Ayan. So, dito ay i-fill up lang natin yung mga information dito para ma-upgrade natin yung ating account sa wordwall.net. So, this is not a paid advertisement. Paalala lang. At dahil may bayad ang subscription dito, kailangan may pa-allowance, no? The canyon, man. Ayan. So, i-upgrade ko na po siya. So, dahil upgraded na yung ating account sa wordwall.net no, into pro, ay magkikreate tayo ng activity na. So, ngayon, as you can see dito, ayan, gumagalaw yung numbers dito. Ayan, so 13 million plus resources is being created as of this moment around the globe. So, buong mundo gumagamit ng wordwall.net. No, so paano mag-create ng activity sa so wordwall.net Here are the steps. So first, pick a template. Second, enter your content and then third, um, print out or play the uh, activity uh, on screen. So ito po. Meron po dito um button na create activity. So diyan po tayo gagawa ng activity. Yan, create activity. And then, let's wait for a while. Ayan. So, yung first step natin ay pick a template. So, pipili po kayo ng template po ninyo dyan. So, marami pong template dito, no? So, kapag may account po kayo sa Wordwall, kindly explore all these uh, templates. So, papakita ko lang po sa inyo. Let's, uh, for example, ang ating pipiliin ay itong group sort. Ayan, group sort. And then yung group start na yan ay gagamitin natin for example sa add and even numbers ayan. So ang ating activity title ay add and even numbers. Yan, okay. And then yan. Meron po dyan group 1. So yung group 1 ay doon mo muna ilalagay yung mga add numbers mga add numbers. Try natin 215 and then 287 and then 601 and then 373 and then um 119. Yan, sa group 2 naman ay mga even numbers. So 450 um 98, 474, and then 906, and then 888, 888, ayan, so okay na, then let us click done, ayan, paano kaya gawin itong group sort, ayan, some group headings are still under default values, ah, okay, so papalitan natin yung pangalan ng mga group. Ayan. Meron po ditong edit. Ayan. So, sa group 1, lalagay natin add numbers. Meron pong edit doon. Ayan. Nakalagay po group 2. So, paano i-edit? Ito po. Meron pong edit icon. Ayan. So, yung group 2 naman ay mga even numbers. So, this is how it looks like kapag plinay na siya ng mga bata. Ayan. Click natin yung done muna. And done. So, pwede pa mag-add ng another group. No? Ayan. So, let's wait. Naglo-loading lang siya. Ayan. Nagsisaving na ang activity natin. Okay. Wait for a while. Medyo matagal siya. Ayan. Okay. Loading, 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 loading. So habang naglo loading huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, napakatagal ng internet ngayon talaga. So ito na, ayan. So itatry muna natin. So this is how it looks like no kapag maglalaro na yung mga bata. Ayan, so start. Oh, may tunog, 'di ba? Ayan. So ang gagawin ay i-sort lang nila 'yung mga numbers na ito sa proper group. Kung odd number ba yon or even numbers. So, example, ayan. 601, 287, 215, 119, at um, 373. Ayan, mga odd numbers. And yung mga even numbers, 98. Oo, oh, ayaw ta. Ah, ayaw niya mag move. O, oh, 98, 474, 450. Ayan. Ganyan po magpiplay ang mga bata niya. Yan yung group sort. Ayan. And then, submit answers. Oh, narinig niyo yung sound. Oh, naka-ten points yung bata. O, oh, di ba? Ayan. So, ganyan po yung group sort na game. So, for example, gusto nyo i-edit naman yung background, no? Kasi masyadong plain. Masyadong plain yung background. So, pwede po natin i-edit dito sa baba. Meron po dyang theme. Ayan. So, pwede mong gawing mala TV game show yung background. Ayan. So, how it looks like, no? Kapag TV game show yung background. So, mukha siyang nasa studio. Nasa TV. Ayan. Ayan. So, napakatagal. Naglo-loading talaga ngayon yung ating internet. So, habang naglo-loading yan, ay pwede na naman pong um, via uh, space. Parang space yung film. Nasa outer space. Ayan. So, ito po yung sa ano, TV game show na itsura. Ayan. Ganyan po ang itsura. Ayan. So, another one. Meron po tayong corkboard. Whiteboard, neon, primary. Yan po yung mga themes nasa baba. And then, kung gusto ninyo ang timer ng game ninyo ay bawasan. Pwede nyo bawasan dito sa may timer, sa mga options. And then, yung layout, pwede nyo ring i-edit kung naka grouped or table type, yung group sorting. And then, yan, and then, okay. Yan po yung mga options. And then, yung leaderboard, ayan po. May kita po ninyo dyan yung mga names ng kids po na nagsagot sa inyong exam. Pero yung sa akin, hindi ko nakikita dito. Nakikita ko lang siya sa my results. Okay? Sa my results ko siya nakikita. Ayan. So, for example, ay tapos na natin gawin yung uh, interactive game. Paano siya isi-share? Paano siya isi-send sa mga kids? So, meron ditong share button sa ilalim. Ayan. Share. Pag clinic po ninyo yung share button, dalawa po yan. It's either make a uh, public or um, set as an assignment. So, kapag ginawa nyo po siyang make public, uh, you are making the resource for other teachers. And then, you allow others to play, configure, or build upon your your work. So, pwede nilang ma-edit yung inyong ginawa. And then, ang makaka-edit lang naman yun yung may account na teacher din. So, word wall. And then, yun po. Magkaiba yung link kasi niyan eh kapag minik public mo siya for teachers, ang lalabas sa URL niyan ay http.worldwall.net tapos resource. So, pang teacher. Unlike kapag sinet mo siya as an assignment for your students, yan, um, ang magiging URL niya ay https worldwall.net play. So, pang estudyante yon Kapag yung nasa URL ay slash play. Ayan. So, isa-set at set natin siya as assignment. So, ganun po. And then, binubura ko lang itong ano, result 10 for add even numbers. Para ang title lang niya ay add and even numbers. And then, dito, nakapindot na yung enter name. So, once na na-open ito ng bata, they are required to type their name. And then, pwede ka mag-set ng deadline. Pero ako, wala akong sinaset na deadline dyan. And then, uncheck nyo yung start again para hindi na sila makaulit. So, check nyo din po yung leaderboard. Ayan. Para after nilang maglaro ng game, may kita nila kung nasaan yung ranking nila. No? Doon sa ating leaderboard. And then after that, ayan, click start. Ayan. Click start lang natin. Hindi na umiikot pa siyong button. Ayan. Ayan. So, isa lang po yung papakita ko ha. Then, bahala na po kayo mag-explore sa other templates dito sa worldworld.net. Napakarami po niya. Ayan po yung sinasabi ko. Ito yung link. Kapag shinare niyo siya sa students, ang nasa URL ay slash play. Pero kapag shinare niyo siya for public uh, consumption for teachers, um, slash resource ang nasa URL. So, ang ginagawa ko dyan ay kinakopy ko yung link and then ipapaste ko sa chat box during our synchronous classes. Ayan. And then, pwede nyo siyang i-share kung ang inyong learning management system na ginagamit ay Facebook or Google Classroom. Okay. Yun po. Ayan. Copy nyo lang and then, mape-play na po ng mga kids yung game. Ayan. So, ito po yung mga ano, yung mga templates. So, halimbawa naman yung template na ginawa mo ay ayaw mo. Ayaw mo ng group sort. Pwede mo naman ditong palitan. Sa may true or false, walk mall, game show quiz, maze chase. Yun nga lang, syempre, mas applicable yung activity natin for group sorting. Kaya yun yung template na pinili natin. So, ganun po yun na kapag gagawa kayo ng activities dito sa word wall, make sure din na iaakman nyo siya sa template na pipiliin po ninyo. Okay po. Ayan. So, marami pa pong iba't ibang mga ano dito, iba't ibang templates sa wordwall.net. So, paano makita ang results? So, meron po dito sa My Results. Diyan nyo po may kita yung resulta nung ginawang pagsagot ng ating mga estudyante sa My Results. Ayan, so nandito tayo ngayon sa My Results. So, ito yung mga nagawa kong activities Uh, for first week of third quarter, ayan. So, meron ako dito, um, araling panlipunan, ang naglaro ay 16. And then, sa English naman, 22 ang naglaro. Sa ESP, 27 ang naglaro. Ayan, okay. So, ganito po makita yung result sa mga activities sa na ginawa natin. So, pipiliin nyo yung activities na ginawa ninyo yung gusto nyong ma-view yung result, ayan, ako ang gusto ko makita yung sa ESP. So, meron dito ang makikita ng summary. Ayan. So, ang number of students na nagplay play ay 22. Ang average, average score ay 3.6 over 5. Ang top score ay 5 over 5. At ang fastest, makita mo yung kung sinong bata yung fastest dito. Ayan. So, and then, Andyan po, ayan, sa leaderboard natin, ayan po yung mga pangalan ng mga nakatama or nakasagot ng mabilis. Ayan. Ayan, and then, may kita rin po ninyo yung resulta by, uh, by, or by, <laughs> tama ba? By um, item. So, ito yung item analysis. So, sa number 1, ang um, correct ay 8, ang incorrect ay 14. O, oh, di ba? Ya, yeah, so marami nagreklamo. bakit daw mali? O, oh, kasi walang po. Di ba kailangan may po ang pagbati kay teacher? Ayan. So naguluhan sila. So na-realize na nila, ah, oo oh, po, tama teacher. Ayan. So ito yung mga sumagot doon. Ayan, ang dami, di ba? So ito naman yung resulta. Yung kanin sa taas ay leaderboard. pwede mong tignan pa yung iba. Ayan, may kita mo yung resulta dyan. Ayan hanggang dun sa 22nd student. And then, yung resulta, may kita nyo po dyan. Um, yan. Ang pinakabili sumagot, syempre ito, kung sino yung unang nag-submit ng sagot niya. So, may 850. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Yan po ang resulta. Makikita siya sa my results. Ayan. So, meron na din siyang graph para po makita po ninyo. Ayan, napakaganda ng wordworld.net, no? Ayan, so aside sa quiz is may panibago na naman tayong nalaman yung wordworld.net. Ayan, so I hope ay magamit natin yung mga ganitong platforms, no? Para sa ika -e enjoy din ng mga pupils natin. Kasi pag nag-e-enjoy sila, mas natututo sila, di ba? I-incorporate natin yung play ayan, sa ating mga lessons, sa ating teaching. Uh, practices. Ayan. So, yun lang yung i ko. Uh, just explore, fellow teachers, yung iba't iba pang mga templates dito sa wordworld.net kasi napakaraming templates. And, may bayad nga lang siya, fellow teachers, no? Pero, you may subscribe for one month for only 210 if ang inyong um, ang inyong sinubscribe ay yung pro na And then, pwede kayo mag-subscribe ng 140 pesos. Ba, tama ba? Nakalimutan ko yung nakita ko kanina. Ayan. So, malaming templates dito, fellow teachers. Keep on exploring lang sa mga templates na yun. Kasi, habang nag explore kayo, ay nai-enjoy nyo rin siya. Ay nai-excite po kayong i-share siya sa inyong mga estudyante. Ayan. So, yun lang, fellow teachers, ang tungkol sa paggawa ng wordwall.net um, interactive games and printables. Ayan so thank you so much. Bye.